What's up sa inyo mga paps? This is JP. So yun, good morning po sa inyong lahat mga kapaps. Yan, welcome sa ating vlog for today. So andito ako sa gym. Duty tayo ngayon, morning duty. 6 to 10. Vlog natin ngayon mga kapaps. Punta tayong Naga para sa new business natin. Pandagdag sa business natin pala mga kapaps. Sana masuportahan nyo din. Masuportahan nyo din yun. So yan, welcome sa Life Fitness Gym. So workout kayo dito mga kapaps kung gusto nyo. Mga high-tech ang gamit dito men. MMA. So may MMA kami dyan. Dance class. Andun yung dance studio namin. So nakita nyo na yun dati. Light Fitness Gym. Sa taas lang ng video mga kapaps. Sa tapat ng BPI Albay. So pakita ko sa inyo. Yun umuulan. Mabuti na lang di ako inabutan ng ulan. So let's go. Pakita ko sa inyo mga kapaps sa labas. Ito yung location. Ayun yung simbahan. Yan, simbahan. Tapos BPI Albay. Sa baba, Video Albay. So katabi lang na yan. Dito lang yan. Malapit lang. Kung gusto nyo mag-workout, hindi masyadong maraming tao, punta kayo dito sa Life Fitness Gym. Yan, andito lang kami. Andito lang ako mga kapaps. So yan, Milo break muna tayo mga kapaps. Wala tayong ginagawa, wala pang client. So yan mga kapaps, dance class tayo ngayon, 6:30 to 7:30. Tapos pag out natin ng 10 mga kapaps, pupunta tayo ng Naga. So may bibilhin ako doon pandagdag sa ating business. At natripan ko kasi yon kasi siguro marami ang order. Lalo na't magki-Christmas ngayon. Tsaka syempre patuloy pa rin natin yung tie-dye. Tuloy-tuloy natin, lumalaki na siya paunti-unti. Yan, maraming salamat nga po pala sa mga sumuporta at sa mga bumili ng ating tie-dye shirt. Yan, mga taga Sorsogon, si Paul dyan, Kamalig, si EJ Mortel, yan, tama ba? Yung nabanggit ko yung pangalan niya. Yan, maraming salamat sa inyo, saka sa pag-share ng ating page. Yan, maraming salamat po. Yan, kitang-kita ko sa likod. So, yan, thank you. So, mamaya, update ko kayo mga kapaps pag mapunta na kami ng Naga, ibablog natin yon. Punta kami ng Uniprint. So doon ako bibili sa Uniprint Naga, malapit lang yon sa SM. Sasabay tayo kay Ma'am Alex kasi si Ma'am Alex pupunta din ng Naga, may appointment. So sasabay tayo at sasabay din tayo pa uwi kasi mabilis lang din siya. Mabilis lang din ako. At yung parapol nga pala, update ko kayo baka ngayong week, magpaparapol na ako ngayong week. Sobra-sobra na tayo, 30 customer kaya yun. Parapol tayo. So yan, siya nga pala, pahabol nga pala dito sa Life Fitness Gym. May MMA, may dance class. 3 kaming dance instructor dito. At saka syempre after ng dance class may yoga, MWF kay Ma'am Lorenza. Yun, yoga po, attend kayo ng yoga, tsaka dance class namin. At MMA kay Maki G. Mga class dito, pag nag-member kayo, pwede nyong attendan. Pwede din transient syempre. So, walk-in, pwedeng-pwede. So, welcome kayo dito mga kapaps sa Life Fitness Gym. Update ko na lang kayo pag papunta na kaming Naga, out ko. So, yun, what's up sa inyo mga kapaps? Yan, tinanggalin natin tong mask. So, andito na tayo sa kotse ni Ma'am Alex. So, papunta na kaming Naga. Time check, anong oras na ba? Alas 10, 10:20 or 10:10. So, andito kaming BU. So, makikita nyo, andito kami sa BU. May kukunin daw siyang module. Tapos punta na kaming Naga, sana makalusot ako kasi yung email wala pa na travel pass, pero sana makalusot kami, mapakiusapan. Yun, dagdag business din yun mga kapaps yung bibilhin ko doon. At saka susunduin namin si Sir Ray. Sasama sa amin si Sir Ray. Yun, mamaya papakita ko sa magbablog kami dito sa loob ng kotse. Yun, jamming lang mga kapaps. Si Ma'am Alex ang nagda-drive nito. At tayo, passenger lang tayo. Nakasabay lang tayo. Sakto, wala na akong duty mamaya. Kaya okay lang. So, mamaya pag uwi ko, gagawa tayo ng t-shirt. Mga orders sa atin, sobrang dami. Mabuti na lang may stock na t-shirt dun sa bibilan ko. Dun na lang ako bibili kasi 4 days pa ata darating yung mga stocks ko. Kaya okay, save naman tayo. So, siya nga pala, i-upload ko yung pagdating ko siguro, kailangan ko munang kumpletuhin yung mga gamit ko bago ako mag-upload ng mga tutorial siguro. Pero depende sa pangyayari mga kapaps. At saka mga bagong designs, ma-upload ko na din yan. So, yan mga kapaps, si Ma'am Alex, yan, ang pinaka numero 1 dance student natin sa gym. Hello! So mamaya susundin na namin si Sir Ray mga kapaps. Ang aking dance duo. Pati MMA duo. So papunta na kaming Daraga. Andito na pala kami sa Daraga. O Pag-asa, Daraga. So may maingay sa amin dito mga kapaps. Sir Ray! Hello!
Hello! Hi, Sir Ray. Mukhang dito ka mag... laptop! Hello! May dalang laptop! Hi, vlog. Dito ka magtatrabaho ah. Tignan natin kung may nag-post. Ayan, si Sir Ray. Client namin sa gym. Hello! Dapat pala suot ko dapat yung damit. Oy, short lang ako ha. Okay lang yan. Ako nga, human. Pa-short lang ako. Mukhang Akala ko wala ako kang gagawin. makakadisturbo sa pagpasok ng naga. Hindi lang pala, dalawa kami. Kaya yan, wala na si Ma'am Alex. Okay lang yan, may government ID man ako. Wow! Joke! Tignan na akong driver's license. Tigsararo. Food trip. Bye, Ma'am Alex. Food trip muna kami ni Sir Ray. Ay, nata. Yan, Sir Ray, food trip. So yan, hindi kami itlog sa ito, Baaw. Baaw ini Sir Ray, ano? Baaw. So, bibili muna sila Sir Ray ng itlog. Check it out, mga bunay. Pero may food trip na naman kita, oh. Food trip! Food trip na naman bagaya din. Let's go. Napwa. Ang pesto ko digdi yan sa gabos na pagkaon. Piatos, ano ni popcorn, almonds, almonds. Almonds. Ano pa? Pringles. Wala nito sa Manila. Good store. Good store. Guys, dito na kami sa Naga. Food trip muna kami ni na Sir Ray, lunchtime. Time check 12 na. So kasama namin si Ma'am Alex. Ito kami kakain sa ano ba yan? Your video is sponsored by Nestle Philippines. Ayan, chicken. Yan, chicken bacolod. Dito kami sa chicken bacolod mga kapaps. Ayan, dito na kami sa Naga. Food trip muna kami. Let's go. Busy ang mga boss natin. Ayos talaga. Huling-huli. Coca-Cola. Coach Store, pahirapan mo to, Coach Store. Kabelo kumain, no? Sorry, wala akong coach. Maki G, alam na. Tiger Cougar. Ayun mga paps, tapos na kami
lunch, time check, magti-3 na. So, andun pa sila, bumibili pa sila ng ice cream. So, ito yung service namin. Dito kami sa may Petron. Yan, Petron Naga. So, punta na kaming Uniprint kasi bibilhin ko na yung ating pangdagdag business. Wala naman sila talagang appointment dito, parang naki-joyride lang, sinamahan lang nila ako dito. Bumili lang ng itlog mga kapaps. Bumili lang itlog sa Nabwa. Then kumain dito, tapos yun lang. Tapos yung sa akin na. So yun, maraming salamat Ma'am Alex tsaka Sir Ray sa jamming. So, punta na kami Uniprint. Let's go! Okay lang mag-video. For YouTube lang. Hindi ka nasabi, nag-ayos ako. Vlog lang. Hindi ka kita ka, ako nagbabayaan. Kaya wala sabi ni Maki, nagawa si Maki. Minsan nag-design siya sa mga gusto mo pa gawin. Saan pa yung facial nyo? So yun, dito kami Robinsons. Kasama ko si Sir Ray. Ha? Diyan, nagamiting ka na dyan? Diyan ka nagamiting? Ama, matindi. So yun, nakabili na kami ng gamit sa Uniprint. Nasa meeting si Sir Ray. So yun, punta kaming Robinsons. Sana pwede mag-video dito. Mamaya pakita ko sa inyo yung mga binili ko. Yan, bawal ata dito mag-video. Try natin. So, Robinsons Mall. Let's go. Oh, magpo-food trip na naman kayo ah. Si Milk Tea. Milk tea? Saan yung milk tea? Eh, dako lang ang palandig dyan, no? All day pa kayo. Bata, orang Robinson sa muya. Robinson's Mall. Yun guys. Shopping sila, oh. Yan, shopping lang si Ma'am Alex tsaka si Ray. So, dito kami sa Robinson's Mall. Yan, Naga City. So, mura lang yung mga sapatos, digdi. Jeff Romero, mga sapatos, check ko. Mura na daw yun. Hina niya. Una ko mura, 2,000 pala nininghanip nini. Trabaho, ganito. Yung nag-work ka pero asa mall kayo. Loko na siya mamalik. Para rin, madangog kita. Through Google Classroom na lang po, ma'am. Welcome nga pala sa bahay ko. Ang lalabas Pwede pang babae. Dari kita malong sa sinihaw. CR lang sa pala. Guys, next step namin, all day supermarket. Shopping tong dalawa eh. Shopping yung dalawa. Sana oil. So yun, naga pa rin kami mga paps. May Wilcon pa nga. Ha? May Wilcon pa, oh. Then mamaya, balik na kaming Legazpi. Yan. Tingin-tingin muna kami dito sa all day supermarket. Supermarket ba to? Yan, Vista Mall. Yan. Pakailing kong pantay digdi. Nali. Ha? Pero mas magayon lugodarog kayo ni. Oo. Ay kaso nagaligid. Okay. Rekta pala na. Sunod tayo kay boss. Ayan po si boss. Sunod tayo kay boss. Yung bodyguard po ni boss, ito po. Oo. So, yan. Yung second floor. Vista Mall.
Gabi na mga kapaps. Inabutan na kami ng gabi. Hindi kita dito yung logo, walang ilaw. So, di ko alam kung saan na kami pupunta. So, nakalabas na kami all day, nalibot na namin. Rego Joel. So, ayan, Vista Mall. Kita ba? Ayun na sinasurvey. So, ayan, time check. Mag-alas 7 na mga kapaps. Siguro mga 9, nasa Legazpi na kami. Ayan, pupud trip muna kami mga kapaps. Di ko alam kung saan. Pero, tingnan natin. Palobot na rin ako. So, pagdating ko doon, check natin yung gamit na binili ko para sa ating dagdag business. Let's go. Ah, sir, anong nabili mo? Ha? Next week. Yeah. Next week. Available. Manila na next. Food trip is life. Sulit-sulitin na, no? Makdo, red. Makdo, red. Red. Red tayo. So, yun. Food trip muna kami. Red plattered. Yan. Pasok na kami, men. 36.3. Sige na, madam. Pero ko din eh. So yan, what's up sa inyo mga paps? Nakauwi na tayo. Ito na yung binili natin sa Naga. So ito yung mga mug, yung didesignan natin. Sublimation mug, tsaka ink. Ito na yung mug press natin mga paps. Mug press, tsaka sublimation ink, printer. Ito yung printer natin, gagamitin natin. So 4 na Gildan shirt. So, andito na tayo sa bahay mga kapaps. Epson L121. Yan yung gagamitin natin. Si Kiel, yan. Hello. Hi, ikaw. Hi, ikaw. Sabi mo, what's up mga kapaps? Ayusin mo. What's up mga kapaps? Sabi mo, what's up mga kapaps? Wala na. Sabi mo, what's up mga kapaps? Peace out. So, yun ito yung gagamitin natin. Dagdag, sa business natin. Tie-dye. So, next natin, heat press. Pero hindi muna ngayon mga kapaps. Ito muna yung inuna ko para iba naman. So, patuloy pa rin tayo sa tie-dye, syempre. So, thank you sa mga sumuporta at nakabili tayo nito. Yan, after ilang months, 2 months ata, 1 month. So, yan. At maraming salamat nga pala sa nakasama ko Panaga. Si Ma'am Alex, yon, maraming salamat sa pa-food trip. Yon, solve na solve, busog na busog ako ako Ma'am Alex. Yon, thank you po. Parapol tayo siguro bukas. Hindi pala bukas, gagawa ko ng mga order bukas. Update ako ngayong week, basta yon, magpaparapol na tayo. At bukas ko na to isa-setup mga paps. Sir Ray, thank you nga pala kay Sir Ray, nag-jump sa amin Panaga. Yun, wala naman silang ginawa, sinamahan lang nila ako, nag-shopping sila. So yan, maraming salamat po Ma'am Alex. Yan, enjoy yung biyahe natin. Tsaka food trip lang ng food trip. Yan, wala nito sa Manila, Coach Store. Ulukunong ka. Ha? So yan, maraming salamat po. Vlog na lang. Iba-vlog ko na lang to, separate vlog na lang yung kung paano ko to i-try sa design. So pero marunong na ako nito, na pag-aralan ko na to. Bakit? Papa, ano to? Sa work ni Papa. Printer, sir? Opo. Sa work yan ni Papa. So ayun mga paps, maraming salamat sa sumubaybay sa ating video, sa YouTube video natin, sa mga sumuporta, at saka sa JNK Barrio, sa lahat ng mga order. Marami pang order, bukas gagawa ako ulit. Yan, maraming salamat po. This is JP, peace out. Peace out. Ikaw na, peace out. Peace out. Takpan mo, dali. Takpan mo. Dali, ito. Peace out. Peace out. Ito, takpan mo. Ito. Takpan mo. Dali, sabi mo, peace out. Peace out. Hindi ganyan. Ganito. Peace out. Peace out. Yan. Sabi mo, peace out.
So, peace out. Peace out. Oh, paano? Dali. The ting goes. Skitty keep